Naglaho ang maluwang na ngiti sa mukha ni Glenda dahil sa narinig niya. Pasensya na mga tol, hindi makakarating ang asawa ko. Biglang sabi ni Franco. Why is that so? Tanong ni Gio, isa sa mga barkada ni Franco. She's not available. Yun lang ang kailangan niyang malaman. Gumitna si Glenda sa kanilang pag-uusap. Bakit ba pinag-uusapan natin ang taong wala dito? Of course, Franco's wife wouldn't be here because she's a snob one. Ganon siguro talaga ang mga pinanganak na parang isang prinsesa sa tasa. Nagpanting iyon sa pandinig ng binata. She's not like that. Pagtatanggol niya kay Celine, bumakas ang pagkairita sa mukha ni Glenda nang marinig iyon. You love your wife that much? Nanunuksong tanong ni Marco. He stiffened. Nang bumalang siya kay Glenda ay magkasulubong na ang dalawang kilay nito at ang mga mata nito ay parang maiiyak. He felt dejected, yet he couldn't pretend forever about his feelings. Lalo lamang niyang sasaktan ng babae kung patuloy na paaasahin niya ito para lang sa wala. Nagbago na ang damdamin niya sa mas naiibang level. It was unreal. It was now more selfish. At nakakaramdam siya ng takot sa tindi ng epekto sa kanya nito. Hey, it's Carlos, the music genius at last. Napatingin silang lahat sa dumating at nanlaki ang mga mata ni Franco nang mamataan niya ang babaeng kasama nito. Nagniningning ito sa lahat ng mga babaeng naroon. Angat na angat ito sa suot na simpleng itim na dress. Wala itong suot na alahas sa katawan, maliban sa gintong nasa buhok nito na nakataas. Napapalamutian niyo ng emerald stone, and that slender neck of hers was exposed, white and smooth. Nalalayo sa pagiging ordinaryo, ang maliit na tila maniki na mukha nito. It was like he's looking on the most beautiful face that could ever exist. Iisang babae lang nagparamdam sa kanya ng ganoon. Iyon ay walang iba kundi ang asawa niyang nagka-abrasyete ngayon sa braso ng ibang lalaki. At ang lalaking yun na hindi niya inaasahan ay walang iba kundi ang best friend niyang si Carlos. Pumuno ng panibugho ang kanyang puso nang makita niya kung gaanong kaperpektong pareha ang dalawa. Ang kaibigan niya at ang kanyang asawa ay parang isang imahe ng tunay na magnobyo at magnobya. Wow! It's the beauty of a true princess. Napapalatak pang sabi ni Gio. Siniko naman ito ng babaeng kasama nito nang hindi maalis ang tingin kay Celine na ngayon ay papalapit na sa kanila. Halos lahat ng lalaking naroon ay sinusundan ng tingin ng paglalakad ng asawa niya. Paghanga at pagkatulala ang mababakas sa mukha ng mga ito. Para itong mga nabighani sa isang engkantada at kabilang si Franco na parang nadala sa eleganteng tanawin na yon. Napalunok siya. Anong ginagawa mo dito, Celine? You couldn't be here in this place. At bakit kasama mo si Carlos, of all people? Nang makalapit sa kanila ang dalawa, ay kiming ngumiti sa kanya si Celine. But when she looked at his side where Glenda is, ay naglaho iyan sa kaakit-akit ng mga labi ng kanyang asawa. Hey Franco! Sinuntok ni Carlos ang balikat niya bilang pagbati. Isang matalim na sulyap naman ang binigay niya rito. Don't look at me like you wanted to hurt me. Gusto ka lang sorpresahin ng asawa mo. Kaya isinama ko siya rito ng lingid sa kalaman mo. Biglang napapitik si Marco. Kainis, it's her. Siya yung babaeng pinakasalan ni Franco. Kung hindi ako nagkakamali, siya ang kaisa-isang anak ng mga Mondragon. She's Celine Mondragon, right? And she's your wife, Franco. Kainis kayo. You're so lucky. Nag-umpukan ng mga kalalakihan sa paligid ng asawa niya. And Franco wanted to kick them one by one. Franco! Tumawag sa kanya ang asawa niya. Nang kuyugin ito ng mga babaero na kaklase niya. Hey, you all stay away from my wife. Sigaw ni Franco sa mga ito. Sa pilitang hahawiin niya na sana ang mga ito, subalit may pumigil sa kanyang braso. And she saw Glenda having that hurt expression on her face. Natigilan siya. He was guilty. Nababasa niya sa mukha nito ang mga salitang gusto nitong sabihin, kahit hindi pa man niya iyon marinig. Hindi mo pwedeng gawin sa akin to, Franco. Mariing napapikat siya sabay buntong hininga. Tinanggal niya ang kamay ni Glenda na nakakapit sa kanyang braso. Sorry. Bulong niya. Pinuntahan niya si Celine. Itinulak niya isa-isa ang mga lalaking nakaharang dito. Nang makita niya ito ay agad na kumapit ito sa kanyang braso. Franco, sorry pumunta ako rito nang hindi ko sinasabi sa'yo. Hinawakan niya na mahigpit ang kamay nito. If you are really sorry then, please don't let other guy touch you so casually again. Nox, overprotective ka naman sa asawa mo, Franco. Pero kung sa bagay, kung ako ang may ganyang kagandang asawa, hindi ko rin pahahawakan sa iba. Pumapalatak no komento ni Gio.
Itinago niya sa likod ang asawa. Nang tumingin siya kay Carlos ay mababakas ang pagkaaliw sa mukha nito sa mga nangyayari. Mamaya niya ito kakausapin sa mga kalokohan nito. Ang mas kailangan niyang unahin ay ang mailayo si Celine sa grupo ng mga playboy na kaklase niya. Nang dumako ang paningin niya kay Glenda, ay masama ang pagkakatingin nito sa kanila. Again, he felt guilty. Carlos, pwede bang ikaw na munang maghatid pa uwi kay Glenda? Ako na ang bahala sa asawa ko. Nakakaintinding tumango ang kaibigan niya. Hey, kadarating niyo palang aalis na agad kayo paring Franco. I'm sorry guys, may pag-uusapan kami ni Celine. Then if you'll excuse us. Madali niyang nahila ang kanyang asawa, paalis sa lugar na yon. Naiilang na tumikim si Celine, habang tahimik na nakasandal sa headrest ng sasakyan, ang nakapikit na asawa. Franco, mahinang tawag niya rito. You know what? Nakapikit pa ring wika nito. Today I hurt someone because I couldn't make decisions in time. Si Glenda ba? Hindi ko gustong masaktan siya dahil kahit papaano ay minahal ko siya. Napayuko si Celine. It's my fault kung hindi ako sumama kay Carlos. Bigla siya nitong kinabig payakap. Sorry, hindi kita sinisisi sa mga nangyayari. Huwag mong isiping ikaw ang may kasalanan. Things just started to become like this. Hindi ko alam ang gagawin ko, Celine. Pero lalong ayokong mawala ka sa buhay ko. You came to my life in the most miserable moment. Pero hindi ko naramdamang miserable ako nang dahil sa'yo. Ngayong bumabalik si Glenda sa buhay ko, gusto kong bigyan ulit siya ng isa pang pagkakataon para maging parte ng puso ko. Napakagat siya sa kanyang mga labi. Franco still felt a deep attachment to Glenda. Franco, I'm sorry for making you feel this way. Isiguro kung hindi akong babaeng inalok mo ng kasal, hindi ka maguguluhan ng ganito. We met with opposite circumstances, yet we fall in the same trap. Tadhana nga sigurong matatawag ang pagkakakilala natin. Pero siguro talagang hindi tayo para sa isa't isa. It's just a spur of fate. Kumalas ito ng yakap sa kanya at seryosong tumingin sa mga mata niya. Hindi ko alam kung anong kinalaman ng tadhana sa nararamdaman ng isang tao. Pero isa lang nasisiguro ko, hindi lang tayo basta pinagtagpo ng walang dahilan. I can see it. Franco, hindi ko maintindihan. Mahal mo ba ako? May bikig sa kanyang lalamunan nang lakas loob niyang tanungin ng isang bagay na halos alam na niya ang sagot. Surely he wasn't in love with her because he already loved somebody else. I love you, Celine. Diretsang saad nito. Unti-unting tumaas ang paningin niya upang siguraduhin ang kaseryosohan sa mukha ng asawa. Bumuka ang kanyang bibig, subalit walang anumang kadagang lumabas doon. Napakurap si Celine. Hindi isang imahinasyon lamang ang naririnig niya, di ba? Totoong sinabi ng asawa niyang mahal siya nito. I love you. Muling sambit ni Franco. Napatakip siya sa bibig at sumungaw ang luha sa kanyang nanlalaking mga mata. Do you really? Gusto kitang laging nakikita. Gusto kitang laging kasama. Kung pwede lang na itago kita sa buong mundo, ay gagawin ko dahil takot akong mawala ka pa sa akin. Akala ko ibinigay ko na lahat ng mahalin ko si Glenda. But now, I never thought that I'd be able to give something more than I have. I never thought that I could desire someone like this. Paano si Glenda? I would only hurt her more kung hindi ako magiging totoo sa kanya. Paano ang kasunduan natin? Wala akong pakialam sa kontrata. Ikaw ang gumawa at nag-alok sa akin ng kontratang yun. Na naging dahilan para pumayag kang magpakasal sa akin. Estranghero tayo sa isa't isa, kaya kinailangan natin ng isang linya para malaman natin kung hanggang saan tayo lulugar. But I crossed that line unknowingly, Celine. Sino ba ako para hindi ka matutunang mahalin? You are wonderful, so beautiful. Ikaw ang tipo ng babaeng masarap mahalin dahil pinahahalagahan mo ang pagmamahal na yun. She cried while smiling, staring at her husband's face. I love you, Franco, so much. From the very first time we met, nakaramdam na ng kakaiba ang puso ko. Kaya kahit ang kinabagsakan ko ay ang bagay na tinakasan ko, hindi ako nagsisisi dahil nakilala kita. Akmang yayakapin siya ng lalaki nang biglang mag-ring ang cellphone ni Franco. Nagtatakang napasulyap siya dito nang kumunot ang noon nito sa pagkakita sa caller ID. It's dead. Sagot nito sa nagtatanong niyang ekspresyon dito. Lumagapak sa pisngi ni Franco ang kamay ni Glenda. Napasinghap si Celine sa nasaksihan. Manluloko! Sigaw nito.
Sumugod dito sa bahay nilang mag-asawa ng hapong yon at galit na galit. Wala kang karapatang gawin sa akin to! Humarap dito ang namumulang mukha ng asawa niya. Napabuntong hininga ito. You better leave, Glenda. Patamad na nag-angat ito ng tingin sa babae. At ngayon, pinapaalis mo na ako sa bahay niyo. Wala kang isang salita, Franco. Akala ko minahal mo ako. Pero lumalabas na napakababaw lang pala ng nararamdaman mo sa akin. You even ditched me on that party, in front of your friends. Iniwan mo lang ako ng basta-basta. I hate you, Franco. Muli sana ay si Selena naman ang sasampalin nito, subalit pinigilan nito ng isang kamay ng lalaki. Umalis ka na, Glenda. Bago ko pa sabihin ang lahat ng nasa isip ko ngayon, you knew better that I didn't deserve your anger. Natahimik ito at nagdududang nagpalipat-lipat ng tingin sa kanilang dalawa. Anong ibig mong sabihin? Tumiimang anyo ni Franco. Gusto mo pa bang linawin ko sa iyo ang isang bagay na alam mo? Kumunot ang noon nito. Pero pamaya-maya ay rumihistro sa mukha nito ang pag-aalala at takot. No way! Sinabi niya sa'yo? Pabulong na tanong nito na hindi nakaligtas sa pandinig ng lalaki. You thought that my father would keep it a secret forever? Umiling ito. No! Lumapit ito kay Franco. Huwag kang maniwala sa kanya, Franco. Please, Franco. You love me, don't you? Mas maniniwala ka sa akin, di ba? Itinaboy ng kanyang asawa ang mga kamay na humahawak sa braso nito. Celine was just standing there, silently with things worse on her eyes. Hindi niya maatim na makialam sa konfrontasyon ng dalawa dahil batid niyang may karapatang magalit ang lalaki. Napakalaki mong sinungaling, Glenda. How dare you? How could you? Nagliliyab ang galit sa mga mata ni Franco. Hindi nga sabi totoo eh. Hysterical na sabi nito. Naningkit ang mga mata ni Franco. Itatanggi mo pa ba, ha? Itatanggi mo pa bang naging babae ka ng papa ko? Glenda covered her mouth as she heard Franco's big revelation. Simula pa lang niloko mo na ako. You never loved me, Glenda. You love money. Nalaman kong binablackmail mo si papa para hindi mo isiwalat ang tungkol sa inyo ni mama. Tumatanggap ka ng 100,000 piso buwan-buwan sa account mo na nanggagaling sa pangalan ng kumpanya nang hindi ko man lang nalalaman. Napakalaki kong hibang na hindi ko man lang pinaghinalaan. When you met me, you just saw me as more potential source of your indulgence. Bakit nga ba hindi? Dumating na tayo sa puntong nakhanda na kitang pakasalan. But being unfortunate as I thought, you never planned to come to our wedding in the first place. Dahil pinagbantaan ka ni Papa. Kumuha ka ng malaking pera sa kanya, kapalit ng hindi mo pagdating sa kasal. But he didn't know na ilang buwan pa lang ang nakakalipas, ay muli kang lalapit sa akin. Why? Naubos mo na ba ang perang nakuha mo? Ang guilt na nagdaan sa mukha ng dalaga ay dagling nawala at napalitan ng pagkamuhi. Yes, naging babae ako ng papa mo. Pag-amin nito. Pero kailanman, hindi ko naging kasalanan ng naging pagluloko niya. He promised to give everything yet he couldn't give the most important thing that I ever wanted. Ang apelyidong Sebastian. Ninais kong hiwalayan niya ang asawa niya para pakasalan ako. Pero ang napakagaling mong ama, ginamit niya lang ako. Para akong basahan na matapos niyang kunin ay natapon na lang niya. Hindi ko yun matatanggap. Kaya nang malaman kong ikaw ang kaisa-isa niyang anak na lalaki, hindi na kita pinakawalan pa. Umayon sa akin ang naging pagkagusto mo sa akin. Why? Tumawa ito ng nakakaloko. You and your father have the same taste in women. Simple at morena. Napakadali mong paibigin sa mga pagkukunwari kong isa kong inosenteng babae. Nakita ni Celine ang naging pagkuyom ng kamao ni Franco. Tandaan na nakakaramdam ito ng matinding galit. Nung naging magkaasintahan tayo, ang una ko talagang plano ay paghigantihan ng papa mo. Biglang lumambot ang ekspresyon nito. But when I realized that it's not worth it, I backed out. Ikaw ang kauna-unahang lalaki na trumato sa akin ng napaka-espesyal. Hindi ko gugustuhin mawala ang atensyon mo, kapalit ng isang pangit na nakaraan na gusto kong kalimutan. Pero nang ipakilala mo ako sa parents mo, parang nakalulo ng isang malaking bato ang itsura ng papa mo. Tumawa ito na tila hibang. It's given that he would do everything just to exclude me in your life. Dahil ang babaeng itinapon niya ay pinulot ng anak niya at nakahanda pang iharap sa dambana. I felt overwhelmed. Para bang kaya kong gawin ang lahat at paikutin kayong mag-amang Sebastian sa aking mga palad. Tama ka na napakamistoryosa kong tao. Nang makakita ko ng paraan para makamkam ng buo ang kayamanan niyo, I just simply grabbed it. Pero hindi makakapayag ang ama mo sa bagay na yun, Franco.
Pinagsabihan niya akong layuan ka at huwag nang magpakita pa sa'yo kahit kailan. Unfortunately, I did for just easy money. Akala ko babalik ka rin sa akin anumang oras na gustuhin ko. Kaya panadag akong lumayo sa'yo ng panandalian. Ganoon katindi ang kumpiyansa ko sa nararamdaman mo sa akin. Little did I know that your feelings started to change from the time I let you sleep on my hands. Nakaramdam ng kaba si Celine nang tumingin sa kanyang babae. Iyon ay simula nang makilala mo ang babaeng to. She's the opposite of me when it came to physical aspects. Pero sobrang nakakabahala ang kagandahang taglay niya. Man couldn't resist this kind of girl. So fragile and young, so defenseless. Kaya minadali ko ang pagkikita natin, Franco. Dahil wala sa plano ko ang pagpasok ng isang tulad niya sa eksena. Pero mukhang talagang huling-huli na ako. Mukhang natutunan mo na siyang mahalin sa sandaling panahon na pumalit siya sa pwesto ko. Nagbago ka. Nagbago ang damdamin mo sa akin. Yumuko si Glenda. Natigilan si Franco. You are. Tumaas ang mukha nito at isang ngiti ang namutawi sa gilid ng mga labi nito. Isang masama at isang makasariling babae na kailangan mong kalimutan. Patawarin mo ako sa mga kasalanan ko sa'yo, pati sa iyong mama. Tao lang ako at nangarap pero sa maling paraan. Paalam, Franco. Pagkatapos ng isang mapait na ngiti, ay tumalikod na ito at naglakad palayo. Nasundan na lang ni Celine ang papalayong figura ng babae. She's not that bad. Bulong niya. Naramdaman niya ang ginawang paglingon sa kanya ng asawa. Walang masamang taong aamin sa masasamang ginawa niya. At walang taong porsigido na aamin na masama siya sa harap ng taong naging importante sa kanya. Sobrang mabait ka lang, Celine. Komento nito. Umiling siya. No, it's just that I understood a part of her, that longing for love. Dahil pareho kaming nagmahal sa iisang tao. Tumingin siya rito. Naging mali lang ang pamamaraan niya dahil hindi niya nakuhang pahalagahan yun. The things and person we took for granted would never appear in our life again. Sa sandaling malingat tayo at makialam ang tadhana sa buhay natin, nagiging ibang daan ang tinatahak natin. Lumapit siya dito at hinawakan ng kamay nito. Pero alam kong hindi tayo maliligaw ng landas hanggat magkasama nating haharapin ang mga problema. Ngumiti ito at humigpit ang naging pagkakahawak sa kamay niya. If the reason in the change of my route was to meet you, then I'm glad I took that shortcut. Galit ka pa rin ba? No, hindi ako nagalit dahil sa ginawa sa akin ni Glenda. Nagagalit ako para kay Mama. My dad was cheating behind her. At dahil napakabait ni Mama, madalas sumasang-ayon lang siya sa mga sinasabi ni Papa. Nagkausap na ba ang parents mo regarding that? Tumango ito. Naalala niya ang nangyaring pag-uusap sa pagitan nila Don Samuel sa cellphone. I'm sorry, Franco. Hindi ko gustong itago ang lahat sa inyo ng mama mo. Pero nag-aalala ako sa magiging tingin niyo sa akin. Saan ni Don sa kabilang linya? Napatiim ang kanyang mga bagang. Hindi makapaniwala sa mga sinabi ng sariling ama. So, kaya mo pinakuha si Glenda? Dahil ayaw mo makasal sa dati mong babae ang anak mo? Ha? Ganun ba yun, Papa? Wala akong ginawang ganoon, anak. Oo, pinagsabihan ko siyang layuan ka. I even gave her a lot of money just to stay away from you. Hindi ako gagawa ng bagay na ikakasira ng pangalan ng pamilya natin. Napabundong hininga siya sa narinig. So, you are that afraid to ruin our family's reputation, yet you did something that could destroy everything we have. Maging ang relasyon niyo ni Mama. Nagkausap na kami ng mama mo. Humanap ako ng magandang oras para sabihin sa kanya ang lahat. Kaya isinama ko siya sa business trip ko dito sa Europa. Yes, galit na galit siya. Sa puntong gusto niya akong hiwalayan. At sa unang pagkakataon sa buhay ko, nakaramdam ako ng takot na maiwang mag-isa ng mama mo. I had my weakness as a man, but your mother is one of my only weakness when it comes to my heart. Naging matigas ang puso ko, pero ang mama mo ang kaisa-isang taong nagpapalambot dito. Hindi alam ni Franco ang mararamdaman niya sa mga oras na yon. Nagkamali ang kanyang ama, subalit hindi niya ito magawang kondinahin dahil wala na ang pagmamataas sa tono ng pananalita nito. Bagkus ay nahihinuha niya rito ang pagtanggap sa kasalanan at pagsisisi. It would take a long time to have her forgiveness, pero hindi ako titigil ng panunuyo sa mama mo. Alam kong mali ang nagawa ko pero pinagsisihan ko na yun at alam kong hindi pa uli ang lahat para maitama ko ang lahat at makabawi sa inyo ng iyong mama. Mahal na mahal ko ang mama mo, Franco. Pasensya ka na, anak, at pati ikaw ay nadamay dahil sa pagkakamali ko. You did something terrible, Papa. Pero pinapatawad na kita
dahil may isang magandang nangyari sa buhay ko nang dahil doon. Ang asawa mo ba? Napangiti siya mula sa kabilang linya. Tumingin siya sa asawang nakatulog sa sasakyan. Hindi niya napigilan ang sariling haplusin ng pisngi nito. Yes, she's all I ever wanted right now. Siya lang ang kailangan ko para mag-ibang tingin ko sa paligid. Humalakhak ang Don. Haha, then, bilis-bilisan nyo na't bigyan nyo na kami ng apo. Babaka sakaling patawarin ako ng mama mo dahil doon. Nahuli ni Celine ang napapangiting si Franco. May nakakatawa ba, Franco? Bakit ka nakangiti dyan? May iniisip kang kalokohan, no? Humalik ito sa kanyang kamay na hawak nito. My parents are going to be fine. Sinundan nito ng halik ang kanyang noo. At magiging maayos din ang lahat para sa atin. Bumaba ang labi nito sa tungki ng kanyang ilong. Napahagikik si Celine nang pumalibot ang braso ng asawa sa kanyang baywang. What's going on? Kailangan mo pa bang itanong yan? Humihirit na ng apo si Papa, kaya kailangan pagbalik nila ay nakabuo na tayo. Dapat simulan na natin ngayon para walang masayang na oras. Kinurot niya ito sa tagiliran. Napangiwi naman si Franco, subalit hindi nito nakuhang bumitiw sa kanya. Kapwa lumamlam ang kani-kanilang mga mata nang tumingin sa mukha ng isa't isa mula sa malapitan. I love you, Celine. Kung may isang magandang nangyari sa naging magulong takbo ng buhay ko, ikaw yun. Binago mo ang buhay ko. Ipinagpapasalamat ko araw-araw sa itaas na ikaw ang unang babaeng natagpuan ko malapit sa simbahan. Kinumpleto mo ang buhay ko at pinapangako ko sa iyo na magiging mabuti akong asawa sa iyo at sasamahan kita sa lahat ng pagsubok na darating sa atin. Basta magkasama tayo, alam kong malalagpasan natin yon. Tears of joy started to swell on her eyes. Mahal din kita, Franco. Ikaw lang nag-iisang lalaking para sa akin. I never intend to be just your fake wife. I want to be your true bride. Dahil sa iyo, mas lalo kong naging matapang na harapin ang lahat. Mahal na mahal kita, love. Naiiyak na saad ni Celine. Then, let's get married again, love. Sa pagkakataong yun, walang kahit anong kasunduan o balakid ang maghihiwalay sa atin. Sinarahan ng mga labi nito ang labi niya bilang pangako na habang buhay silang magsasamang mag-asawa. Makalipas pa ang ilang taon ay naikasal ng muli sina Franco at Celine at meron na rin silang isang anak na babae na pinangalanan nilang Amelia Luisa Mondragon Sebastian. Ang anak nilang mas lalong nagpatibay sa samahan nilang mag-asawa. Naging maayos na rin ang samahan ng magulang ni Franco. Nagkapatawaran na rin sa mga pagkakamaling nagawa ng kanyang ama. At si Glenda ay tahimik na ring naninirahan sa kanilang probinsya at meron na ring asawa na alam nitong tinadhana para sa kanya. Wala na ngang mahihiling pa sa buhay si Celine dahil masaya at kontento na siya, kapiling ng kanyang mag-ama. Nagsimula man sa kontrata ang pagsasama nila, pero sa huli, isang pangako sa itaas na alam niyang panghabang buhay na. Busy man sila sa kanilang mga negosyo, ay naglalaan pa rin sila ng panahon sa bawat isa. At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Franco at Celine. Sana ay muli ninyo akong samahan sa mga series stories na nais ko pang ibahagi sa inyo. Maraming salamat po.